Boss, yung premium doon. Init. Ah, shit. Sa Santa Cruz lang, boss? Oo, pero taga San rides lang, nag-brown out kanina eh. Pati dito po. Ah, dito din? Dito lang kami. Oo. Doon ang init doon sa amin, kaya sabi ko mag-rides na alaw ka ako, di ba? Sabado naman. Oo. Kaya pang umating. Kaya kasong init naman. Bagay, di rin naman maganda mag-rides pag umuulan. Oo. Kaya Thank you, sir. salamat, boss.